Tay, may tay, kaya pa nimo tay. Ha? May kaya pa nimo. Oh, hinahinay yun. Ha? Drive. Ako drive ko nun tay, kaysa kay tudlo lang ko. Ayan. Ha? Ganahan ko musikad ba? Ha? Ang ganahan ko musikad. Sakay dire. Oo. Oh, ako be. Nya tudlo lang ko sa rapid skin na. Bebe. Oh, tata. Sige, dire galing ko dire. Ay tay, dira ka tay. Sige ko tay ha. Oh. Pagutom. Boss, asa? Boss. Ha? Asa ta karon? Nami sa Gold View. Ako na lang tinda kay naluoy kong tatay. Ako tinda kay pag bata pa man eh. Dito. Nakusgan pa kayo? Pala pangindaro ni mo rin tayo. Ah, usintay doon ako. Cintay dos? Ah, usintay doon. Ano tayo eh? Oh. Wa ako dito na sa mga apo. Ang break na ito, kanina, tamakan doon eh. Oo. Break na niya. Break. Pilit na break ka na? Tignan ko tayo kung mali akong agian ha. Sakto ni. Pilit. Tama. Hindi lang kasi niyasa na ganito. Saan niya? Kasi wala. Totoo. Oo. Kaya ni mo? Ayaw. Kaya mong hintatay, di ba? Kaya nako. Siya pa nga kusgan. Kusgan ang mga bata pa mo. Nakita tayo. So sa kalaw tayo, pala may makita niyo tayo. Depende sa kayod na ko. Sinuot ko kayod. Nga desinto. Sobra. No? Ay. Wala di ka anak tayo. Dagang ko anak. Pero nangamil na sa taran. Lagyo sa Amerika. Uban, Manila. Amerika, ubal? Oo, Amerika. Yan, supportaran kanila. Oo, supportar. Maayos. Oo, gapon pa kani. Dawat niya ko gapon. Dawat niya sa Ibu Agakuangan, Palawan. Pagilok. Sana ako, street. Dito. Street pa tayo. Oo, dito. May buwan, ang puwa lang. Street pa tayo? Oo, street. Pagkipas sa kuala dito, masinyas ako niya. Ayun sa pagkito. Kaya ako ang busing oh. Kaya ka boss? Kayo. Yati gud. Daw ako toy gakantay, gasikan na. Okay. Nga, tapo na ko katoy. Kaya na. Dinero dere, arkila na ko, pagkato kaya nakapalit yung sarili. So, imuha na ning sikad. Ako. Isit pa tayo? Oo, isit. Magpipasaan na unahan na ng duha ka tao na sindog. Pawala. Punit eh. Mahug na. Dire, pipas. Dire. Dire. Ana. Pawala. Na. Desyo na na pagkito. Kalingaw ano eh. Tadlan daw ko na may diri tayo. Tadlan may diri ah. Ay, lagay. Wala pa yung makita ni Madira tayo? 200, 100. Sa kadlaw? Oo. Hindi pa tayo. Inanang indara tayo. Pahuwi na. Balay. Pahuwi, gabi. Masayo ko ulit. Tulog ko. Pagka usod ko na, biyahe na po. Ligo ko kung unahan ako sa tumulog biyahe. Sini, dito na eh. Dito pa? Oo, dito. Okay ra ka dara, boss? Okay ra, boss. Kaya pa sa mungtod? Abot agad ta, araw. Ayo. Iya naman yung lito. Amigo na yun. Namoy ginamot. Tira na tayo. Ginamot.